Hi. Hello to everyone. Just want to share what happened to me. Dito lang. Kasi, natulog ako nitong tanghali. Dumalaw si mama sa panaginip ko. So, ayun, ang nangyari sa panaginip, namamasyal kami, ganyan. Tsaka, malakas naman siya, ganun din, parang nabubuhay pa siya. Malakas siya doon, namamasyal kami. Tapos, nagpa-CR siya. Nung magsi-CR na siya, ako naman na nag-CR. Ako naman po nag-CR, tapos sabi ko, wait lang, mag-CR lang din ako. Hintayin mo ako dyan. Paglingon ko, wala na siya. Hindi ko na siya makita. Kaya nagising ako, nagpungatan ako. Katabi ko si Brenda, sabi ko, si mama, nagpakita sa panaginip ko. Mixed emotion. Hindi ko alam kung ano yung mararamdaman ko. I really miss her. Pero okay na rin yun kasi doon, nahiyakap ko siya doon. Nakita ko ulit yung mukha niya. Kaya lang, kasi sa panaginip ko parang, hindi ko alam na wala na siya. Hindi ko alam na, hindi ko na siya kasama. Ganun. So parang pahapyaw lang. Ganun. Siguro mga 2 minutes, mga ganun. Mga ganun lang yung senaryo. Nabigla ako napabalikwas lang ako nung wala na siya. So, nahanap ko na naman siya. I miss you, ma. Sobra. Lalo na itong Bohol na to, isa to sa mga alam kong gusto mong puntahan, di ba? Alam kong isa to sa mga wish mo noon na sana makita mo yung Chocolate Hills, makadalo ka dito. Malungkot. Isa Yan. sana. Yan talaga yung background music natin. Alam mo, Christine Shoko Tapang. Totoo, nakakatakot. Nakakatakot talaga. Nakakatakot na mawala sila. Ang hirap-hirap. Hanggang ngayon, pilit akong mahakbang na sana hindi na ako ulit iiyak, diba? Gusto ko naman talaga sabihin na okay na ako at okay ako kahit Sardi lang pa. Ayoko na nga umiyak eh. Diba?
na okay naman na ako. Ayoko na rin maging malungkot. Hindi lang talaga mawala minsan sa isip ko kapag kapag sumasagi siya sa isip. Pero masaya na rin ako kasi at least nagpakita siya sa akin kahit sa sinusubukan ko naman marito. Sinusubukan ko. Yan, sobrang happy lang at least nagpakita siya. Ayun lang. Nakakamiss lang yun. Yung may mag-chat, may tatawag, itatanong ko ano yung ginagawa ko. Kung pwede daw ba siya tumawag kasi baka busy ako. Wala nagparamdam din kasi birthday nga ng apo niya, baka gusto niya pumunta. Baka hindi ako. Hindi ako nagpunta, hindi ko sila kasama doon. Sabi ko, bawi na lang ako pag uwi ko. Yun lang. Kaya kung sakaling may additional time, may isa pang chance, gusto ko sana yung makapag-usap kami doon. Ganun. Kasi wala siya, hindi kami nakapag-usap eh.
Ngayon nire-recall ko, pinipilit kong i-flashback kung ano pa yung mga ginagawa namin. Doon sa panaginip ko kasi wala, gusto ko lang sana na yung makapagkwento ka kami sa panaginip ko, yung ganun. Yung matanong ko siya kung okay ba siya, kung kamusta na siya doon. And alam ko namang happy siya, pero wala lang. Iba pa rin kasi pag maririnig mo mismo sa kanya, di ba? Maririnig mo sa kanya na lahat ng kwento, siya mismo magsasabi sa iyo. Ganun. So ngayon kahit pag ganun-ganun lang, okay na rin ako sa kanya. Tita Mirna, nagpakita si Mama sa akin sa panaginip. Okay naman ako. Okay naman ako kahit paano, pero wala na sa Diyo. Namimiss ko lang talaga siya. Kanta ba? Tapos ganyan pa yung mga background music. Through the years. Ano kayo yun? Happy na ako lang at least kahit paano nakita ko ulit yung mukha niya. Kahit sa paniginip lang. Siguro ayaw niyo masyadong magtagal sa panaginip ko. Baka nga mag-breakdown ako lalo. Telma, sinabi ko na yun kay Lord. Kung yun na yung, yun na yung plano niya, sabi ko, guide mo na lang ako dito sa baba, kahit wala na yung mama ko. So, ano man yung nararamdaman mo ko ngayon, pagka-miss lang yun ang sobra sa akin.
Nakita ko lang ulit. Nakita ko lang ulit yung mukha niya. Ang sabi niya pa, iihi na daw siya. Iihi na siya. May tao pa sa CR, kaya naghanap kami ng ibang available na CR. May iihi na ako. Sabi ko, iihi na ako. Talaga na, CR na tayo. Mamadali kami pumunta ng CR. Doon po na namin sa unang pinto, may tao. So naghanap kami ng iba. So yun, wala ng tao. Tapos, sabi ko, ihirin ako. Sandali lang, hindi mo. Paglingon ko, wala na siya. Nagising ako sa tabi ni Brenda. Sabi ni Brenda, makiginising ka kasi hindi ko makahinga, humihilig ka. Ano? Kaya kayo, kung kasama niyo pa yung mga magulang niyo, yung mahal niyo sa buhay, do it. Show your love hanggat may oras pa kayo. Grabe, ang saya pa naman ng tawanan namin last night. Grabe yung tawanan namin, yung asara namin dito. Sobra. Totoo, Mars. Na mahirap kasi ano eh, may parang yes, nakikipag-date na ako, nakikipaglandian na ako sa mga boys. I mean, looking for a serious relationship. Pero parang yung magiging basihan mo ng love, ang hirap hanapin kasi nanggaling ka dun sa love ng puro, ng totoo, di ba? Parang hindi naman ganyan yung love. Yung gano'n, parang hahanapin, parang gagawin mong basihan yung love na naramdaman mo sa magulang mo. Doon magkaiba sila, alam ko namang magkaiba. Siguro, yun lang, nasanay lang kasi ako. Sige po, Ate Tel. Ayun. Actually, kaganina lang ako uminom. Kanina ng tanghali lang. Tapos naka-isang baso lang ata ako. Hindi ko pa nga naubos eh. Yeah. Tsaka alam niyo naman hindi ako pala eh. Even nung nawala si Mama, after nun, hindi naman ako naging alcoholic yung sabi mo, mag-iinom, maglalasing na. Hindi naman. Ayaw ko rin umabot ako sa ganun. Pero kung sisingilin man ako ng alak, maybe because yung mga previous kung inom, nasa work ako sa bar, gano'n. Excuse me. Nagpakita si Mama, Ate LB, nagpakita si Mama sa panaginip ko kanina. Nung natulog ako nitong tanghali. Actually, tulog na ako ng mga launa. Tapos, nagdatingan sila mula sa labas, sa kantahan. Mula sa labas, parang mga 3 o'clock or 3:30, ganun. Tapos, after nung nalipangatan ako kasi dumating sila, nakatulog ako ulit. Kasi,
Basta siguro mga 2, wala pang 3 minutes yun. Siguro mga 2 minutes lang yung pagpapakita ko sa akin sa panaginip. Tapos yun. Malibang din ko. Nagising na ako, no, tuloy-tuloy ito. Sumawag rin yung kapatid ko kasi yung birthday ka ng pamangkin ko. Tapos, ang saya-saya lang namin doon. Basta namasyal kami sa panaginip ko, tapos bigla siya naihi. Yung usual na nangyayari sa amin kapag nagmamall kami. Kaya gusto ko, kapag nagmamall kami, alam ko kaagad kung nasa yung CR, alam ko kaagad kung saan yung bigla siya maihi, alam ko kung saan ko siya agad dadalhin. Ganun yung nangyari sa amin. Naihi siya, paglingon ko, wala na siya bigla. Kasi umihi siya muna pinaihi ko. Tapos, nung ako niiihi, paglingon ko, wala na siya. Nahanap ko na siya. Kaya napabalik ko sa kung yung gising ko, yung parang yung nahabol ko siya, nasan siya, nawawala siya. Parang gano'n. Tapos yun. Pagising ko, doon ko lang din na-realize na wala na pala talaga siya. Oo, malamang. Kasi nga, gusto niyo talaga mapuntahan tong Bohol eh. Ito, Chocolate Hills. Gusto niyo ito. Kaya siguro nandito siya ngayon, kasama ko siya. Jera Nakagawa. I'm okay. I'm okay naman, kahit pa. Sige, Marsa, thank you. Marlene Almocate, happy birthday pala sa'yo. Yan. Isa sa mga followers namin dito sa Bohol, nakita kami dyan sa plaza nung isang gabi. So, happy birthday sa'yo. Pa-cheeseburger ka naman. Hi, Nurse Nars. Kumusta ka? That's what friends are. Thank you sa inyo. Thank you, Ate Jera Nakagawa. Domo arigato. Margix. Long time no see, Nars. Pero kitang hindi nakikita. Yun nga eh, kasi lumabas naman ako kanina. Nakijam naman ako, nag-inom ng konti, nakikanta, nakisayaw. Okay naman. Siguro yun nga, gusto niya natawagan ko yung kapatid ko kasi birthday ng pamangkin. Ano rin yun sa mga apo niya. Thank you. Hi, IT, Ate Irene Nabaha. Tina Torbs is also watching here. Hello. Hindi ko lang, naka dito sa kabila. Tingnan ko. Kamusta kayo mga moms? Uy, oo nga pala ha. Kaya lang hindi ko pa na pag kompleto na sasabihin ko sa inyo, meron akong surprise sa inyo. Sana supportahan nyo rin po.
JJ Ritz, Saldasal Casil Christine, and all the viewers out there, hello po sa inyo. Dito kasi nag-a-appear kung sino pa yung mga dumarating, yung nanonood, yung mga nag-share ng live, thank you so much. At sa mga hindi nag-skip na ads, thank you, maraming salamat. Nati Jane, kamusta ka? Kamusta kayo dyan, Ate Irene? Okay po, ate. Ayan, merong mga ads. Thank you. I have ads. So, wag nyo sanang skip yung mga ads na yan. Ito, yung makikita nyo sa baba. Hindi pa tapos yung PS. Actually, may mga dumarating pa rin mga bisita. Cristina San Pedro. Kunbanwa. May pa Lazada. Speaking of Lazada, I have Lazada yata. Sana dumating na siya. Mirasol Macaraeg. Thank you. Salamat, salamat. Elvira. Thank you mga moms. Kakayan. Fio. Hello, hello. So, bukas na yung aming uwi. Morning ba? Gabi. Para morning tayo ng Tuesday. Okay. So, bukas ng gabi alis natin dito. Ganun din, 12 hours silang biyahe. Hindi. 7 hours na yung namin last time. Ay, oo nga pala. Last kami 10. Opo, Ate Christina, salamat. Thank you, Elvira. Abby Sebrano. Josephine Cruz, thank you. So, bukas ng gabi daw yung alis namin dito sa Bohol. So, Tuesday. So, 6 ng umaga, nandun na kami sa saan? Ninang Celia. Parang nagpakita si sister mo sa akin sa panaginip niya. Ay, sa panaginip ko. I love you too, Fio. Thank you, Jera. Damarigato. Apo. I will. Punta muna ako ng Punta muna ako dito sa chapel, sa simbahan nila dito. Sa tricycle lang naman. Marites Abanales. Good afternoon. Hello. Salamat. Abangan nyo kami lahat bukas sa paglalak na pabalik ng CDO. 16 tayo, no? Ano 16? 16 lahat tayo. Kala ko yung 16 pa tayo. Sige. Umalis sila, si Diva umalis, si Melmar tulo. Jen Aguhayon, Kels Papua. Kels Pawa. Sige, I will. Punta na ako ngayon ng church bago magdilim. AJ Caballero, salamat. Kayo din, ingat kayo lahat. Maraming salamat. Thank you for watching. And samantalahin ko na rin tong pagkakataon na to. Punta kayo sa YouTube. Kung hindi nyo pa napapanood, grabe. Ang saya lang ng tawanan namin
last night dito sa bayo. Wala na, nag-aasara, nagkukulitan, alam mo yun. Nagbubulihan kami. So, kung hindi pa kayo naka-follow or naka-subscribe, punta na kayo sa aking YouTube channel. Yan yung aking YouTube channel, guys. Panoorin niyo yung aking latest upload. Yan yung Kaloka Like Laugh Trip Banding. At saka yung iba pa, yan po, yan. May mga iba pa tayong videos dyan. So, please do watch it. And again, don't skip the ads. And thank you for sharing this live. Punta muna ako sa church, ha? Thank you, mga moms. I love you. Thank you for listening and for watching. Love you.